Hi guys! This is Mam Ching. Ano ba yung meron sa strategic financial management? Actually, this is the period na kailangan nyo na talaga mag-isip. Medyo mahirap kasi it's more on decision making. Last time, nung tinuruan kayo ng financial management, financial analysis and reporting and other accounting subject or management subject, you're just computing. Hindi masyado yung analysis. Pero this time, aside from babalik lahat ng pinag-aralan nyo during the first hanggang sa advanced decision making ng financial management, i-discuss natin dito isa-isa. Kaya lang, it's more on logic. So, hindi siya basta compute. Mag-iisip kayo. Kaya, I think, dapat matuto kayong magkaroon ng decision making, matuto kayong mag-analyze, paano nyo ba i-evaluate lahat ng, for example, financial statement. So, kasi when we say financial statement, or kunyari, mangungutang yung company, in reality, mangungutang yung company, hindi ka lang basta mangungutang eh. May mga certain factors na dapat mong panghawakan. For example, ito yung inyong financial statement, ito yung laman nito, this is how na nag-ooperate yung business. And then, with that particular assessment, dyan magbibigay ng decision making kung either pautangin ba kayo or hindi. So, kayo rin magdi-decide. Minsan, hindi kayo basta-basta manghihiram. When it comes to decision making, may mga factors kayong gagawin. For example, si Bank A, si Bank B, si Bank C. Ano yung meron sa kanila? Ano yung mga features or ano yung mga possible na pwede nilang ilatag sa'yo. So, ganun. Kaya, itong subject na to, sa start pa lang natin, sa pre-test nyo pa lang, mag-iisip na talaga kayo. So, dapat, medyo na yung mind nyo, paano ba to? Mahirap pa to subject na to. In reality, medyo mahirap. Pero as time goes by, basta balikan lang natin lahat ng pinag-aralan nyo during your first hanggang sa third. Hanggang sa, ma-inculcate sa mind nyo, ano ba yung meron dito sa subject nito. So, hindi kayo basta-basta magko-compute or hindi tayo basta-basta magbibigay ng sagot to that particular question. With this, kailangan nyo ng analysis. And this is strategic financial management. Kaya nga may word na strategic. You strategize what will be your decision making. Okay? So yung module 1 natin is role nyo yun. Role ng mga possible financial management analyst, financial manager, financial management student. Ano ba yung role nyo sa decision making ng strategic financial management? So dito, i-discuss natin isa-isa. Gaya nga ng sabi ko, it's the way how we will strategize our financial decision. Okay? So, may mga dun sa module na binigay ko sa inyo, this module is paper, talagang binusesa natin siya para mas madali nyong maintindihan. Okay? Although it's only a audio presentation, I think na isa-isahin nyo, lalo na yung mga guidelines na ibinigay ko, basahin nyo isa-isa. And that particular guideline will also help you in reality kapag nag-work na kayo as one of the part of accounting division or accounting department. And that's how, kung paano mag-isip ang mga financial analyst or yung mga financial management student. Unlike sa accounting student, they are more on computation. They are more on how to handle the financial statement of the company. But sa atin, hindi lang tayo basta-basta nagko-compute, nag-establish or nagpe-prepare ng financial statement. Sa atin, may kasamang decision making. May logic na kasama. Kaya yun yung dapat na ma-inculcate sa mind nyo. Okay? So, hindi ko siya i-discuss isa-isa. Kasi, what I want lang na ma-gets nyo is, paano ba natin, ano ba yung gagawin natin dito sa subject na to. Okay? I'm just hoping na ma-gets nyo,
kung ano yung meron, and then i-interject nyo with every modules na meron tayo.